Hello? Oh! Saan mo itong nakita ako sa Facebook ang nakay kauban? Ha? Pagtarong nga sa itong relasyon, ha? Tinarong ba ako? Kung ano yung naray ko ni mo? Igaan nga ron namin kayong pagupit, oy. Asa kayo lang pagupitanan diri? Tora. Ano mo siguro yung pagupitanan diri? Ayo, pagupit ko. Ano naman ay? Ano mo ay? Kapoy na kita sa kung relasyon, ha? Wala na yung ano yung relasyon. Pinagkakuan man, no? Ayo. Ayo. Wala ako kasabot sa itong relasyon ba? Pagupit tani ko, ayo. Oh, unsa man ka? Pagupit tani ko, ayo. Gupit ka? Oo. Pagupit ko kay. Sige. Tara. Okay, tari na. Start, tari. Tara, pilit tari. Asa mo tari tapita. Kinagdali ko. Kini ba yung? Kini. Gini. Gini. Ano. Wanto lang presyo niya. Oh, sige. Sige. Yung gini pinakauna na ko nga customer ba? Tarong. Lawag ng isa. Oh, hello. Oh, lawag man ka. Isir ba yung utang na ginarap ay gupitan? Korta na ba? Bak orang mo tilagi padalag 5,000. Ha? Grabe dali ra ba na urot? Padala na ba karong? Padala na ba tigag 3,000 na po? Oh no! Sarabin ka buka kong customer dere ni asulo magsikip ang ay kwarta sa ko ah. Pati ka kabalo na mo, 50 kwarta na eh. Oh, no! Ako, nabayan ako. Oh, tanawa. Nilakaw na akong customer. Wapa ko na akong magupitan eh. Oh! Takaw na ako. Uy, boss! Asa mo ka, boss? Ang matalahuman!